ito sa Tacloban? Okay, sa HIV, since nakita natin to na 1998 sa Tacloban, at ngayon, present, ngayong 2025, November 2025, 441 ang cases natin. So apparently, nung November 2025, mayroon tayong 6 na cases. And since January to November 2025, mayroon tayong 59 cases. So more or less every month, meron tayong 3 to 4 na cases na 3 to 6 cases a day, a month. No? This is very alarming kaya as far as the highest reported cases, niya Tacloban. No? And what is very alarming dito sa HIV natin is during the time ng 2010, no, ang cases sa buong Pilipinas was only 6 cases a day. 2010 yun. Ngayong 2025 last year, umaabot na tayo ng 40 to 57 cases a day. So that is a 500% increase from the previous year. Kaya ano nasugad dito? Well, madami kasing factors tayo rito. The number one factor dito is tumataas ang risky behavior ng ating mga population. The binaan age group between 15 to 24 years old, nganhan 25 to 34. No? Aaday ni nga mga age group ang damo ng mga kaso. So ano ang mga cause ng pag-increase? Of course, ang risky behavior. Ano yun nga risky behavior? Mga multiple sex partner, tapos mga unprotected sex, tapos mga kadaan, no? Kadaan ini nga mga aton population, ang nakada, LGBT ng mga population. So, what is very sad is that mataas ang ating examination sa female population, ng mga sex workers natin. In-examine natin yan, HIV, nag-represent sa submit material. Pero ang waray ka-examine ang mga lalaki na nandoon ang transmission in about 65 to 90%.